totoo box. Online, ano talaga to? Feeling ko, online pageant. Hey beauties! Welcome back to my YouTube channel. So, this is another makeup vlog. And I'm gonna follow my friend's makeup, which is yung kay Juvel Smith. So, vlogger din siya. And ilalagay ko na lang sa link yung... ilalagay ko na lang sa description box yung link ng kanyang YouTube channel. So, ang makeup look na i-create natin ngayon is yung online makeup look, online class na online class makeup look. So, kapag may mga online conferences or may online class, kailangan presentable rin tayo. Pero nakita ko yung makeup niya. Parang mag-DJS na yung box, medyo pero okay na yun, at least, diba? Bonggang-bongga kang ganda-ganda mo kahit online, kahit nasa bahay ka. So, ayan, without further ado, sana makopy natin. And follow ko yung steps niya kasi nung pinanood ko siya, iba yung step niya sa step ko kasi basta may mga nagkabali-baliktad na So, ayun, try ko na masunod yun. And kaso, wag expect yung products na the same since magkakaiba talaga. And ang magkapareho lang namin talaga yung actually yung brush. So, ayun, without further ado, mag-makeup na tayo. Dito ako tumitingin sa laptop nung video niya. Okay, so naglagay muna siya ng foundation. And ginagamit niya yung Nichido. Pero ang gagamitin ko is itong Maybelline. And makapal siya mag-foundation. So, try na natin magkapalan ng aking foundation. Since hindi ako sanay na masyado makapal ng aking foundation. Puti ko na. Mukha ko na si Juvel. Ang puti. Next. Anong next? So, diretso na siya agad sa contour. Bakit di mo pa sinet yung mukha mo, Box? Magko-contour na talaga tayong ng bonggang-bongga. Naano kasi ang sticky ng mukha ko. Okay, so mag-proceed na tayo sa eyeshadow. Hindi ako comfortable na yung foundation ko hindi pa nakaset. Pero, okay, follow natin siya. Follow the leader. So, I'm gonna use this. Yung Morphe palette sa akin. So, sa akin yung si Beauty Glaze. And then, brown lang ang kanyang unang ginamit. Sa buong lid. Parang mas dark yung nakuha ko. Wait. Ito darken daw dito sa tabi. So, medyo dark dito sa outer. Tama ba? Next. Okay, so naglagay siya ng glittered eyeshadow. Glittered. And parang yellow something undertone yung Hindi siya totally gold. So, gagamitin ko ito.
Okay, so naglagay lang siya ng brown na eyeshadow sa lower lash line. The same lang yung ginamit sa lid. Okay, so next is eyeliner. Ang ginamit niya is yung parang, gel eyeliner. So, wala ako nun. So, mag-improvise na lang tayo. And then, nagsisimula siya mag-eyeliner dito. Ako dito yung wing muna ang nilalagay ko. Okay, so, tatry natin yan. Ang ingay. Oh. Hindi ako sanay. Kikilay pa lang siya. Oy. Sabihin box, ba't huli yung kilay? And light lang yung kilay niya. So, ito na lang din ang gagamitin ko. Babasahin ko lang. Ayan. And after niya magkilay, saka lang siya nag-set ng powder. So, parang ganito lang naman yung ginamit niya, yung press powder lang naman. So, ganun lang. Hindi ako sanay, ngayon lang ako na ganitong muli yung powder. Yung totoo box, online talaga to. Feeling ko, online pageant. After niya sinet yung face, proceed na siya sa blush on. So, light lang na blush on. Pink lang. Wala ako dito. Yung light lang. Parang peachy lang ang tone. Ganito lang. Ang papula na naman ng masyado eh. And then, after nun, diretso na siya sa highlighter. So, I'm just gonna use this. Next is lipstick. Light na pink. Normcore by Caroline. So, ayun, naglagay lang ako ng manipis na false eyelashes. And then, wala naman siya ginawa sa hair niya. So, ganito na lang din ang hair ko. Dudugay ko na lang siya ng bonggang-bongga. So, ayun.
that's it. This is the final look. O, diba? Sana na-achieve naman natin. At naging kamukha naman ng makeup ni Juvel. So, shout out nga pala kay Juvel and subscribe din kayo sa kanyang channel. So, ayun lang. I hope that you enjoyed watching this vlog and I really enjoyed following his makeup tutorial. And nakakapanibago kasi iba yung steps niya, iba yung inuuna niya. Hindi niya muna siniset yung foundation and ganito siya mag-eyeliner. So, it's a new thing for me na itry since baka mag-effective din siya sa akin. At the same time, maganda yung marunong ka ng iba't ibang techniques sa makeup. So, ayun lang. I hope that you enjoyed watching this vlog. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And, ayun. Thank you for watching. See you on my next videos. And, ayun, kung wala po tayong ganap, huwag na muna po tayong rumampa. Since meron pa rin ngayong pandemic. So, better stay at home. And, ayun, mag-makeup tutorial na lang tayo. Manood na lang po kayo ng makeup tutorial namin ni Juvel. So, ayun. Ano pa nga ba sasabihin ko? So, ayun. Basta ang ganda lang ng makeup po, diba? Ready ka na ba mag-online class sa gantong itsura? Baka mas bongga ka pa sa teacher. So, ayun lang. Bye-bye!